Good morning everyone, May Paldo po Kabalen. Welcome po sa ating Thursday edition ng CLTV 36 News Stream. Opo, kumusta ho kayo? Ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon, at ang inatasang CLTV 36 News Streamer. Ngayong araw na ito, mga kabalen, ako po ay maghahatid sa inyo ng mga balita at impormasyon real-time. At syempre ho, yung mga balitang mga totohanan at yung mga impormasyon na may paggagamitan. Ito ho yung pangako namin dito sa CLTV 36. Kaya naman, makiisa ho sa ating discussion dito sa comment section. Maging bahagi po kayo ng online community ng CLTV 36. Kwentuhan po tayo, kabalen. Kumusta ako po? Holiday po king mabilog ka Pampanga na po, king Labuad ka Pampanga. Uli na ning kekatamong pamagmasusi po king 453rd founding anniversary ning kekatamong Pakamalang probinsya. Yan. At puge po kareng sablang Kapampangan, at kay po gigrit tala dangigan na ganang kikatamong kabalen at syempre lakwas na po detang mekisan metong bu naman at tinagon kening most outstanding Kapampangan Award sa merapat po na bengi king Kingsborough International Convention Center, City of San Fernando, Pampanga. Opo, MOCA 2024. Congratulations karen pong matenakang midday ng galad 11 individuals and 2 organizations. Later on, Baggitan tala po. Detang sinambot po naman at silipan tayo ng MOCA. Kabalen, share ye po, ining kakatamong news stream, pamalita ye, panagkat ye po. At abe-abe tamong magbante ka rin mga palyari. Ito hong mga kaganapan sa ating komunidad, lalong-lalo na ho ngayong malapit na yung holiday season. Makibalita ho tayo. Kumustahin natin yung ating mga kababayan, ano ba yung mga pangyayari sa ating paligid. Ito, kung meron ho kayong mga nais ipabalita naman, o di kaya naman mga sumbong na gusto nyo hong bigyang aksyon, o kaya naman mga kwentong cute at masasaya, yan, na nais nyong magpangiti sa iba, yan. Pwede ho yan. Sa POV, i-POV mo yan, ibahagi mo, kabalen. Ikaw nanonood ngayon sa CLTV 36, ibahagi mo ang iyong POV sa amin. Hindi lang po kami ang nagbabahagi ng aming POV. Kayo rin po, mga kabalen. Upang sa gayon, ay makita rin natin ano yung kaganapan dyan sa inyong lugar. At speaking of kaganapan, alamin din natin yung kaganapan sa mga lansangan dito sa North Luzon Expressway. Real-time traffic update muna tayo via NLEX Corporation. Sa oras na ito, 10:18 ng umaga, 12:12. Ayan. Anong check natin? Punta ho kayo sa page ng CLTV 36. Baka meron tayong voucher sa mga nais mag-online shopping. Ayan, usually may voucher yung CLTV. Meron tayong mga partners, Lot, may voucher ba tayo ngayon? Ayan, tanungin nga natin sila kung may voucher. Ito, speaking of, ayan, ito na. Mamaya ba? Nasa page ko ng CLTV 36 main page, ayan. Meron po tayong voucher para sa Lazada 12.12. Ayan, sa lahat ng mga gustong mag-shopping, mamaya papakita ko. Excited na naman. Na-add to cart mo na ba? Ano ba yung ina-add to cart mo sa araw na to? Ayan. I-share ko rin sa page ko, Justin Dizon. Ito pong post ng CLTV 36, yung discount code. May voucher po ang CLTV. Kaya i-follow nyo lang. Hindi lang puro balita. Di ba? Lahat po ng interest ninyo, kabalen, nandito po sa CLTV 36. Ang lain mo, ganyan, high-tech, di ba? Ayos to lang, ayos to, Okay ito. Okay itong 12.12 deals natin, Lazada. Paunahan na lang po. Nandyan ho yung discount code. Mamaya, ipapaskill ko dito. Pero kung gusto nyo mauna, i-like, i-share, i-follow nyo na yung CLTV 36 Facebook page. Dahil nandyan po yan, naka-Facebook. Naka-pin. Punta ka sa Facebook. Tapos mag-comment, makikita mo doon, kabalen. Yan, kung nanonood ka naman ngayon, live na live naman ho tayo.
Live na live ho tayong napapanood sa Facebook page ng CLTV 36. Gayon din ho sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. At syempre sa telebisyon, Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners dito po sa Central Luzon. Yung Signal, Kuyang Justin, nationwide yan. Hindi naman yan hindi dito lamang sa Pampanga, hindi lamang dito sa Central Luzon, sa buong Pilipinas napapanood ho tayo. Kaya naman, kung nais kang may ipababati, kung may gusto kang ipa-shoutout, lalo na ngayong magpapasko, samantalahin mo yung pagkakataon, nandito ho yung news stream. Ginawa ho ito ng CLTV para ho sa ating komunidad. Ayan, kung ano yung gusto ninyong pag-usapan, talakayin. Habang ako'y nagbibigay ng balita, i-share nyo lamang ho at ating bibigyang pansin yan. Pag-uusapan natin yan dito ho sa news stream. Yan. At tambayan to, online tambayan ng CLTV. At dito ang ating mga kabalen dito po sa Pampanga at sa Central Luzon. At syempre, nationwide sa buong Pilipinas napapanood, Signal Channel 115. Dito naman sa Pampanga, Channel 36, Digital Free TV. At syempre, kailangan dun sa mga naka-cable ba, naka-digital box, makapag-scan ho kayo ng CLTV and make sure nasa maayos na lokasyon. When we see maayos na lokasyon, yung inyong antena, wala hong mga nakaharang. Huwag yung ilalagay sa ilalim ng lamesa. Lagay nyo sa malapit sa bintana, o kaya ipatong nyo sa may mataas na lugar. Lagay nyo sa refrigerator. Oo. Pwede rin ilabas ng bahay para mas malinaw, mas tiyak na makukuha ninyo yung signal. Ayan. Sige po, sa oras na ito, silipin muna natin ang sitwasyon ng trapiko sa North Luzon Expressway. Dahil alam naman ho natin, papalapit na itong weekend at itong holiday season, nandito na, ramdam na ho natin ang Christmas rush. And hindi naman na kailangan banggitin pa. Oo, sa kada labas ho natin sa kalsada, feel natin yung heavy traffic. Ayan. At dito naman sa NLEX, silipin natin, ano nga ba ang sitwasyon sa North Luzon Expressway ngayong 10:22 ng umaga, araw ho ng Huwebes, December 12. Edi ayan, 12:12. Buti na lang binanggit ko yung date. Nawala sa isip mo na 12:12 ngayon. Yung mga nasa cart mo, hindi mo pa na-check out. Pumunta ka na nga dun sa CLTV. Yung mga mahilig mag-check out dyan, yung mga mayat-maya sa opisina, may kilala ba kayong ganon? Yung mayat-maya sa opisina, tumatayo, tapos merong delivery. Meron pong Lazada po, Lazada. Ayan, pagdating, sana all, sana all, ayan. Sige ho, ito ho ang sitwasyon ng trapiko sa ilang bahagi po, ilang portion ng North Luzon Expressway sa mga oras na ito. Ang inyong nakikita, dito muna tayo sa pinakataas na portion. Ayan, topmost part tayo. Doon sa right side, rightmost portion, Balintawak Toll Plaza. Topmost, dalawa lang pala. Top and bottom lang pala siya. Balintawak Toll Plaza, doon tayo sa may leftmost muna. Ayan na naman yung left and right ko. Leftmost muna tayo, northbound lane sa Balintawak Toll Plaza. Ayan mayroong konting bahagyang pagpila dyan sa mga cash lane, dyan sa Balintawak Toll Plaza para doon sa mga papasok ng North Luzon Expressway at patungo ng norte, patungong Bulacan, Pampanga, Tarlac at dito sa North Luzon. Ayan, yun po yung dapat kailangan ninyong kailangan ninyong antabayanan sa mga papasok ng NLEX. May konting build up dyan. Ito, kapapasok lamang na balita bago ko banggitin yung susunod. Flash natin. Ayan, si Kabayan Art Consuelo nag-uulat mula dyan sa Robinson. Sabi niya, Kabayang Justin, 5 sa 10 higanting parol na magpapakitang gilas. Nakaposisyon na sa Robinson. Ayan, Kabayan, maraming salamat sa iyong update. Antayin natin, may larawan ba si Kabayan? Kabayan, ito. Okay, ayan. Maraming salamat, Kabayan Art. Ito, pinadala na ho ni Kabayan. Post lang natin maya-maya. Sige. Para papaskill ko ho sa inyo, pakita natin, ayan, ipopost na ni Arlene, para makita ho natin, itong mga litrato. Pinadala ni Kabayan Art mula dyan sa Robinsons, 5 sa 10, ayan, handang-handa na sila. Very exciting. Sa Sabado na ho yan.
Oo, kailangan yung paghandaan. No? Pati nga yung traffic, paghahandaan nila syempre. Alam naman natin, pag may okasyon, meron talagang daragsa. Yung traffic, hindi yan mawawala. Hindi natin kayang baguhin yan. Ang kaya natin baguhin, yung paghahanda. Yan ho yung kontrolado natin sa ngayon. Okay, sa ngayon, tayo muna sa ngayon. Hindi ko sinasabing hindi kayang baguhin ng traffic. Pwede pong baguhin yan. Tamang pagpaplano, urban planning, sapat na kalsada, mass transportation, mas maayos na mass transportation para mas konti yung sasakyan. Yun yung ilan sa mga best practices ng ibang bansa. Anyway, pero sa ngayon, dahil ito po ang sitwasyon, ang pinakamabisang armas na meron tayo ay kaalaman para po mapaghandaan yung traffic. And para alam natin, ito, punta tayo dito sa may kilometer 14 northbound, sa may dakong palabas ng Paseo de Blas, ito sa may gawing Valenzuela. Ayan, nakikita ho natin, makapal ang volume ng mga sasakyan. So yung pong mga babiyahe patungong Metro Manila, expect nyo ho, as you approach Valenzuela, dyan pa lamang mayroon na hong pagbabagal ng mga sasakyan sa kalsada. Doon naman tayo sa gawing kanan, eastbound, yung Mindanao Toll Plaza. Ito ho, merong syempre, mabagal na pila ho dyan sa cash lane at may pag-usad din dyan ho sa Toll Plaza. Mahaba na rin ho yung pila ng mga sasakyan. Pero, slow moving naman. Ayan. Sige, tapos dito, sa baba naman tayo, gawing kaliwa pa rin, may Kawayan Interchange Bridge. Nakikita ho natin, maluwag naman yung sitwasyon dyan ho sa area na yan, sa kasalukuyan. At ganyan din sa northbound lane ng Bocaue Toll Plaza. Malwalas mo rin po yung traffic situation, o yung sitwasyon ng trapiko patungod norte dyan ho sa may area ng Bocaue. Pero may pila, bahagya, syempre, dyan sa may Toll Plaza. Pero hindi ho ganun kahaba. At itong San Fernando Interchange Bridge, yung NLEX, walang traffic, pero sa tulay meron. Dahil meron hong mga bagong skema dyan ng trapiko, kung saan pwede mag-U-turn at hindi. Bilang paghahandaan na rin ho dito sa mga okasyon at sa mga malls, lalo na ngayon magpapasko, syempre, marami ho yung daragsa dyan. So, yun yung nakikita dyan sa screen ng San Fernando Interchange Bridge, dyan ho sa baba, gawing kanan, rightmost lane, ayan, may pila ho ng mga sasakyan dyan sa may tulay, yung tulay ho, portion, sakop po yan ng Jose Abad Santos Avenue. Sa oras pong ito, alamin naman ho natin ang magiging lagay ng panahon ngayong araw ho ng Huwebes 12/12. Panoorin muna natin ito bago ko flash yung voucher. Di ba? Di ba? Sige. Pa-flash ko mabilis sa mga naghihintay po ng voucher. Ayan. Lazada deals. Discount code sa CLTV. Nakapag-check out ka na ba? Ayan, yung tintanong ko, nakapag-check out ka na ba? Puspusan na din ang paglilinis sa paligid, sabi ni Kabayan Art. Ayan. Thank you, Kabayan Art. Live update ho yan ni Kabayan Art mula ho dyan sa may Robinson Star Mills kung saan ginaganap. Ito pong, gaganapin niyang venue, gaganapin niyang Giant Lantern Festival. Dyan po yung venue ng Giant Lantern Festival 2024 sa araw ho ng Sabado, December 14. Pero sa kasalukuyan, tuloy-tuloy na ho yung paglilinis at gaya ho ng binabanggit ni Kabayan Art Consuelo, 5 sa 10 participating barangays ay nakapaghatid na ng kanilang pambatong higanting parol dyan po sa festival grounds. Ayan, napaka-exciting ho niyan Mamaya dadaan ako dyan. Sisilipin ko yan at I'm sure ang saya-saya for, alam nyo ho, yung pakiramdam na nagsiset up sila. Kaya ba't itadchup ni ngangin, ito nga ng kapreskuan, marimla. Kaya ba't paslag doon parol? Kaya ba't wala pang makaintawi ka pa, hindi mo, alben mo la pa. Magsenti ka, maglakad-lakad ka. Feel mo, Pasko na, opo, aliwa mo naman yung pakiramdam na itang alben mo la rin itong parol, kaya ikandili mo. Kaya tigang abe. Boto balada, kasenti ka, o tikandili mo. Yan siguro naman sa mga nakwento ko na, screenshot nyo na, mga kabalin. Yan ang promo code ng CLTV 36 ngayong 12/12 sa Lazada. Ayan.
Screenshot nyo na. O, ito na. Sige po, sa oras na ito, bigyang daan na natin yung magiging lagay ng panahon. Alamin ho natin mula sa ulat ng Weather Bureau Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang latest weather update ngayong araw ng Thursday, December 12, 2024. Sa kasalukuyan po ay wala pa rin tayong binabantayan na LPA o bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility, bagamat asahan pa rin po natin yung maulan na panahon sa malaking bahagi ng ating bansa, dulot po ng mga weather systems na patuloy na nakakaapekto sa ating kapuluan. Unang-una po yung northeast monsoon o hanging amihan ay patuloy pa rin umiiral at nakakaapekto sa may hilagang Luzon at ilang bahagi ng Central Luzon area at nagdudulot po ito ng maulap na kalangitan na may kasamang mga pag-ulan sa ilang bahagi or sa may eastern sections ng Northern Luzon ngayong araw. Meanwhile, yung pagsasalubong naman ng malamig at mainit na hangin or yung shear line ay patuloy pa rin makakaapekto sa may silangang bahagi ng Central at Southern Luzon area. Although sa ngayon po hindi kalakasan yung magiging pag-ulan na dulot nitong shear line ngayong araw, ay asahan pa rin po natin na magiging maulan pa rin ang panahon sa may bahagi po ng Southern Luzon or ilang bahagi ng Southern Luzon ngayong araw. At sa nakikita po natin dito sa ating latest sa satellite animation, yung mga kumpol na kaulapan na nakaapekto po sa malaking bahagi ng Visayas at Mindanao. Yan po yung Intertropical Convergence Zone or ITCZ. So asahan po natin ngayong araw na magiging makulimlim ang panahon sa ilang bahagi po ng Kabisayaan at sa buong Mindanao, pati na rin po dito sa may Palawan at posible po yung mga katamtaman hanggang sa malalakas na mga pag-ulan. Sa mga susunod na araw ay inaasahan natin na unti-unting mababawasan yung mga pag-ulan dulot po ng epekto ng mga weather systems na sa kasalukuyan ay nakakaapekto sa ating bansa. Within the next 2 to 3 days, wala pa rin po tayong naasahan na LPA o bagyo na posible pong makaapekto sa anumang bahagi po ng ating kapuluan. Simula po bukas, unti-unti pong bababawasan yung mga pag-ulan, especially po sa areas ng Bicol region, pati na rin po sa Visayas and Mindanao area. Ngunit pagdating naman po ng weekend ay iiral muli ang shear line at makakaapekto po sa may bahagi ng Kabikulan as well as sa Quezon Province. So starting this Saturday po ay iiral ulit yung shear line at posible po magdulot ulit ng maulan na panahon dyan po sa Bicolandia pati na rin sa may area ng Quezon as well as sa mga karatig na probinsya. So magiging lagay naman po ng panahon ngayong araw dito sa Luzon, dulot po ng epekto ng northeast monsoon, pati na rin ng shear line. Yung eastern sections po ng Luzon area ay makakaranas po ng maulap na kalangitan na may kasamang mga pag-ulan. Dulot po ng epekto ng amihan dyan po sa may Cagayan Valley, pati na rin sa ilang bahagi ng Cordillera Administrative Region, dyan po sa may Apayao, Ifugao, gayon din sa Mountain Province at Kalinga, makakaranas po tayo ng maulap na kalangitan at mga light to moderate na mga pag-ulan dulot po ng epekto ng hanging amihan. Samantalang sa may bandang Aurora, Quezon, pati na rin sa may Camarines Provinces at Catanduanes, ay magiging makulimlim pa rin po yung panahon at may mga posibilidad pa rin ng mga katamtaman hanggang sa paminsan-minsang malalakas mga pagulan dulot naman na epekto ng shear line. At sa nalalabing bahagi naman ng Luzon, generally fair weather po yung inaasahan natin, ngunit may mga posibilidad pa rin ng mga biglaan o mga panandali ang buhos ng ulan. Possible pa rin po yung mga isolated thunderstorms dito po sa Metro Manila, pati na sa Calabarzon, ilang bahagi ng Mimaropa at sa nalalabing bahagi ng Bicol Region. Meanwhile, sa nalalabing bahagi naman po ng Northern Luzon, dyan po sa may Ilocos Region, sa may Abra, pati na rin sa may Benguet, at sa nalalawing bahagi ng Central Luzon, possible pa rin po yung maaliwalas na panahon at kung may mga pag-ulan lamang ay may hina o mga pag-ambon lamang na hindi po tumatagal. For temperature forecast naman para sa mga piling syudad dito sa Luzon area, may kalamigan po yung maximum temperatures, especially dito sa Tugigaraw, na aabot lamang ng 28 degrees Celsius. Agwat po ng temperatura naman sa Lawag ay maglalaro mula 24 hanggang 32 degrees Celsius, 17 to 24 degrees naman para sa Baguio. Dito po sa Metro Manila, maximum temperatures po natin naabot ng 31 degrees Celsius, 22 to 29 degrees Celsius para naman sa Tagaytay. At sa Legazpi naman ay maximum temperatures po ay aabot ng 32 degrees Celsius.
Para naman sa magiging lagay ng panahon sa nalalabing bahagi po ng ating bansa sa Palawan, Visayas at Mindanao, gaya po ng nakita natin sa ating latest satellite animation kanina, yung Intertropical Convergence Zone or ITCZ ay magdudulot po ng makulimlim na panahon sa malaking bahagi po ng Kabisayaan at Mindanao, pati na rin dito sa Palawan. So buong Mindanao area, pati na rin sa may Palawan or southern portion ng Palawan, pati na rin sa may southern portion ng Visayas, asahan po natin yung buong araw na makulimlim na panahon o maulap ang kalangitan at may mga kasama po yan na mga kalat-kalat mga pagulan, pagkidlat at pagkulog. So buong Mindanao, pati na rin po sa may Leyte provinces, dito po sa may Central Visayas as well as sa Negros Oriental, pati na rin sa may southern portion ng Palawan at Kalayaan Islands ay makakaranas po tayo ng mga kalat-kalat mga pagulan, pagkidlat at pagkulog ngayong araw. And for the rest of Visayas, dyan po sa may Western Visayas, Negros Occidental, at sa summer provinces ay makakaranas man po tayo ng mainit na panahon, especially pagdating ng tanghali at may mga posibilidad pa rin ng mga biglaan o mga panandaliang buhos ng ulan dulot po ng mga localized thunderstorms. Temperature forecast naman po sa mga piling syudad dito sa Palawan, pati na rin sa Visayas. Maximum temperatures po natin naabot ng 30 degrees Celsius para po sa Kalayaan Islands, pati na rin sa Puerto Princesa. Ganyan din sa mga piling syudad sa Visayas, dyan po sa Iloilo, Cebu at Tacloban, maximum temperatures po natin ay aabot ng 30 degrees Celsius. Meanwhile, sa mga piling syudad naman dito sa Mindanao, for Zamboanga, yung agwat po ng temperatura natin ay maglalaro mula 25 hanggang 31 degrees Celsius, 29 degrees Celsius naman maximum temperature sa Cagayan de Oro, at yung maximum temperatures naman sa Davao ngayong araw aabot ng 30 degrees Celsius. Para naman po sa kalagayan ng ating karagatan, wala po tayong gale warning na nakataas sa anumang baybayin ng ating bansa. Ngunit iba yung pag-iingat pa rin po sa mga planong pumalaot sa mga dagat baybayin ng Luzon at sa silangang karagatan po ng ating bansa na katamtaman hanggang sa maalon pa rin yung ating karagatan na maaaring umabot po ng 3.1 meters yung taas ng mga pag-alon. So doble ingat po sa ating mga kababayan na mangingisda, pati na rin yung may mga maliit na sasakyang pandagat na plano pong pumalaot sa mga nasabing baybayin. Sunrise po natin ngayong umaga ay 6:11 a.m. at lulubog po mamayang 5:28 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lang po ang aming social media accounts at ang aming website pag-asa.dust.gov.ph. At yan lang po latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako po si Rhea Torres. Magandang umaga po sa ating lahat. And PAOK Executive Director Gilbert Cruz. Good afternoon. Yan ho mga kabalen, tayo'y nakapatalastas muna sa telebisyon pero tuloy-tuloy ho tayo sa ating kwentuhan dito sa Facebook at sa YouTube. Gaya ng aking tanong kanina, saan mo planong? Ayan, question of the week, bigyang daan natin. Oo. Yan, meron hong question of the week, itong CLTV News. Ito, alamin natin, ano ba yung ating question of the week? Saan ba ako pwesto? Yan, hindi nakatakip eh. Dito. Yan, o yan, pwede yan. Okay, dito. Sige. Question of the week muna tayo. Bigyang daan natin yung saan mo kukumpletuhin ang simbang gabi. Ayan, sa mga Katoliko ho at sa mga nagsisimbang gabi, ano, saan mo planong kumpletuhin yung simbang gabi ngayon pong taon? Oo. At saan ba masayang magsimba at magandang magsimba
Ayan, yung iba ho kasi doon sa parokya nila, madaling araw, yung iba naman dumadayo pa, ano. At ayan, kareta pong sisimbang bengi, no ka rin ko po simba. At nano po yung pamagsadyang gagawa niyo, ibahagi po ang inyong komento. Meron ding post yan sa CLTV, mamaya babasahin natin. Ano. Yan, saan mo kukumpletuhin ang simbang gabi? Yung iba online no? Oo, tapos yung iba, pero ngayon, no? Minsan yung iba madaling araw. O yung iba naman, meron mga tangosandang anticipated mass. Late night, o kaya 7 p.m., 8 p.m., ganyan. Meron ho, ano? So, ayan ho, kabalen, makibahagi ko kayo sa ating talakayan. Pwedeng mag-comment. Ito, basahin natin yung ilang mga comment. Ayan, sabi niya, Huwebes na kabalen, malapit na Ligligan Parul. Yan ho, yung banggit ni Liana Canilaw. Wow, malapit na, exciting na nga. No? Excited na yung lahat. Ayan, para ho sa Ligligan Parul. Okay, habang iniintay natin yung ating pagbabalik sa TV, 1 minute, ayan. Sabi ni Renz, Steven Correa, shout out Renz, ha? Sabi ni Renz, 1 minute tapos on air na po kayo ulit sa TV. Ayan, hinintay ko lang Renz, okay. Thank you Renz, ayan. Flash ko lang muna itong voucher. Kayo ba, sabi ko na nga ba, nakapag-check out na ba kayo ng pang-exchange gift? Oo, pang-regalo sa crush nyo. Sa nanay, sa mga minamahal, hindi naman kailangang mag-garpo. Ano? At syempre, alam naman ho natin, yung hirap ng buhay at syempre alam din ho natin kung ano talaga yung esensya ng Pasko. Pero alam naman din natin sa mga ganitong panahon, ito ho yung panahon ng pamimili talaga. At tingalo, sabihan na kanya, kapitalismo lang yan. Diba? May mga ganun Nung bata ho, si Kuya Justin, ganyan mag-isip ay, kapitalismo lang yan. Ganyan, Pero masaya naman, di ba, pag nakakatanggap ka ng regalo at masaya pag nagbibigay ka ng regalo, di ba? So, why not? Kung kaya naman, di ba? So, ito, mga kabalin. Kaya nga, ito, pampasaya ho talaga yan. Sabi nga ho nila, di ba? Yung mga millennials, merong yung mga meme ngayon, di ba? Yung nakikita natin, sabi nila, hindi totoo yung sabi nila, hindi daw pera ang makapagpapasaya sa tao. Di ba? Hindi naman daw pera. Hindi totoo yun. Pera po talaga. Oo. Di ba? Kasi hindi ka mapapasaya ng pera, pero magagamit mo pera para bumili ng mga bagay o ng serbisyo ng kahit ano para mas maging masaya. Di ba? So, hindi po totoo. Tsaka po, kailangan pera malungkot nyo. Ito naman. Sino bang walang perang masaya? Di ba? At sino bang may perang nalulungkot pa? Well, ibang usapan, pero totoo yan, di ba? I'm sure a lot of you will agree, di ba? Sabi nila, hindi naman pera ang magpapasaya sa tao. Hindi naman nga, pero hindi lang. Rephrase natin, hindi lang pera. Naniniwala ba kayo doon? Ayan, si Hazel Mariano, Maya Paabak po. Kay Hazel, maniwala ka rin na pera. Pero makapagpasaya pa mo ring tao yung pera. Totoo naman Di ba? Kaya nga, kung may pera ka ngayon, ito na nga, sana may pera ka ngayon dahil 12-12. Yung mga nag-bonus dyan, bakit naman hindi, di ba? 12-12. Yan, may code si CLTV, balik na tayo sa telebisyon. On air na po tayo sa CLTV 36. Digital TV live napapanood sa Signal Nationwide, Channel 115. At dito sa Central Luzon sa ating 38 cable partners. Gayon din sa Free TV, Channel 36. Ito, yung pinapakita ko. Hanggang December 14, pwede hong gamitin yung voucher natin sa Lazada. So, kung ikaw sa mga oras na ito na yung sign mo na nakikinig sa akin, ito na yung sign mo na mag-check out, na mag-add to cart. At gamitin mo yung code ng CLTV36 para makakuha ka ng discount. Di ba? Bongga, di ba? May discount. Saan ka nakakitang nanood ka lang ng balita, nakakuha ka ba ng discount coupon, di ba? Sa CLTV 36 lang ho yan, mga kabalan. Kaya nga tambayan natin ng news stream Tambay na ho kayo dito, mayat maya magbibigay tayo ng mga discount code, Magpa-flash tayo ng mga discount code.
Ito, Lazada 12-12 deals. Ayan. Sige, sa oras na ito, bigyang daan natin itong ilang mga balita, ilang mga anunsyo. Una ho sa lahat, gaya nga ho ng ating nabanggit kahapon, kanina, ay kahapon ipinagdiwang ho itong itong Aldo Ning Kapampangan. At highlight po dyan sa selebrasyon itong Most Outstanding Kapampangan Awards. At syempre, kaya be po kareng Midinan Galal, Chairman and CEO na po ng Laos Group of Companies. Ala pong aliwa, Ma'am Lisette Laos Velasco. Congratulations po, Ma'am Lisette Laos Velasco. Pagmaragul na kayo po ng Laos Group, pagmaragul na kayo po ng CLTV 36 at ning Mabilog Alabuad Kapampangan. Kabalan albentaya po ini. CLTV 36 proudly honors Lisette Laos Velasco, Chairman and CEO of the Laos Group of Companies, as one of this year's most outstanding Kapampangan Award recipients. Her exceptional leadership and unwavering dedication have made a lasting impact on the community and beyond. As part of the Laos Group of Companies, CLTV 36 is inspired by her vision, recognizing her as a leader who uplifts and empowers those around her. Congratulations, Ma'am Lisette, on this well-deserved recognition. Yan po, kabalen. Ikit tayo ining video ning CLTV congratulatory message. Congratulations po, Ma'am Lisette. Pagmaragul na kayo po ning CLTV 36. Kaya oras ini, albentane man po ining pasyag ng Ma'am Lisette. Dikil, kaya ning ikuha ng award. And kaya pong pasalamat niya po. Lisette Laos Velasco, kasalukuyang Chairman and CEO na ning Laos Group of Companies. Malugod ko pong magpasalamat king pamunuan na ning MOCA, headed by their Chairman, ing kakatamo pong Vice Governor, Lilia Nanay Baby Pineda, and kareng egana-gana pong miyembro na ning komite. Manakal pong salamat din king Pampanga Chamber of Commerce na sumiti king kanakong nominasyon. Ing parangal abibiyena ning malugod kong probinsya kanako ay espesyal. Not only because ring kanakong pengari na Levi P. Laos was an awardee in 1991 in the field of business with civic consciousness, and ing kanakong ima na Maria Teresa Laos noong 2002 in the field of community service. But also because ita pong tiwala and suporta na ning probinsya, kareng pribadong individual kalupami. Ali ko po agawain ningan, kung alila po makaantabe, reng kanakong kapamilya. Ikuya Con, Carissa, Adrian, Dior, and asawa ko pong Idino, reng anak kong Imika and Reese, and lalo na pong imaming Tess. Mahigit na pong 4 dekada ng Laos Group. Ening parangal bibyeyo po ng Bengi ay dedicated karenganang empleyado na ng Laos Group of Companies both then and now. Yung pangarap mimo po bilang pribadong negosyante is makasawop at saka po mapaayos yung kalagayan dareng kakatamong kabalen. Pero ini pong rekognasyon na bibiyayo po kaya kami, ay lalo pong magpasikanlub kaya kami para gawan ni papueng nararapat para kayong probinsya. Finally, syempre po magpasalamat ko po kayong apong Ginu, karengagan na pong blessings na binye na po kaya kami, and syempre, kaya kaming pinakamalakas na anghel sa langit na si LPL, na hanggang ngeni patuloy na kaya pong pangadi at saka po makantabay po kaya kami. Salamat po talaga kayong parangala iti
And congratulations, karempong kaya beko pong makatanggap pa award ngayon Benny. Luwidya po yung Kapampangan. Yan po, kabalan. Kaya po pamananggap Most Outstanding Kapampangan Awards in the field of business. Luwid kayo po, Ma'am LLV, at luwid la po rin sablang tinanggap mo namang galal keng Most Outstanding Kapampangan Awards. Tuloy-tuloy tamo po keng pamagbalita o ini. Etong yan namang masanting nga balita. Ini pong Nuwan Farm and Resort keng Bacolor, Pampanga. Kaya ba po, antimong top 10, o keng top 10 wedding venues, opo, in the Philippines. Ayan, sa buong Pilipinas yan, ha? Oo, yung Nuwan Farm and Resort. So kung ikaw, kabalen, ay hindi pa nakakapunta dyan, oo. In recognition of their exceptional performance and outstanding achievements in wedding industry, on January, ito po, this award is presented on January 29, 2025 sa Bayview Park Hotel Manila. Diyan ho, i-award yan ng Philippine Wedding Suppliers.com. Ayan. At ng Wedding Suppliers Association of the Philippines. Top 10 ho, yung Nuwan Farm and Resort sa buong Pilipinas. Opo, piniyan ng Chuking Bacolor, Pampanga. Isa ho sa mga pinagmamalaki natin. Yan, congratulations, Nuwan Farm and Resort. Talagang isa ho kayo sa mga, pag may nagtanong sa atin, kunwari, nasa may area ako ng San Fernando, Bacolor, saan pwede magpunta? Saan pwede magkape? Saan pwedeng kuhain? Mamasyal. Ay, punta kayo sa Nuwan. Diba? Chill lang, relax lang. Masarap ng cheesecake. Tsaka ng horchata. Diba? Tama. Masarap yung horchata nila. Yeah, believe me. Yeah, masarap yung horchata. Dirty horchata. Dirty horchata ng Nuwan Cafe. Para sa akin, pero try nyo. I recommend. Highly recommended siya, promise. Yan ho. Congratulations, Nuwan Farm and Resort. Top 10 wedding venue. Kabilang ho sa top 10 wedding venues sa buong Pilipinas ng Wedding Suppliers Association of the Philippines. Ayan. Kabalen, ako po ay magpapaalab na sa telebisyon at 10:53 ng umaga para ho magbigay daan sa ilang mga paalala at patalastas. Maraming salamat sa pagsali sa atin dyan. Okay, sa oras na ito, silipin natin yung iba pang mga update na nandito po sa page ng CLTV 36, yung binabanggit ni Kuyang Art Consuelo kanina. Itong mga parol, sa mga bago tayo mag-exit. Nandito na ho sa Robinsons, yung 5 sa mga 10 parol. Ayan, talagang very exciting. Kaya nga, napakomment tuloy si Liana kanina, sabi very exciting. Kasi Webis na kabalen, malapit na ang ligliga ng parol. 2024. Hapin po yan. Yung hong 5, naidala na. Ayan, ito ho yung mga larawan, So sa mga nais pong makanood ng Giant Lantern Festival, live ho itong gaganapin sa Robinson Star Mills, Pampanga sa darating kong Sabado, December 14. Pero kung hindi ka makakapunta, may lakad ka, out of town ka, malayo ka, takot ka sa traffic, at hindi ka pwede sa crowded areas, ayan ho, sa telebisyon, mapapanood mo yan sa CLTV or sa cellphone, mobile, sa iyong Facebook page po ng CLTV 36, ganoon din sa ating YouTube channel. Ayan. Okay, maraming salamat sa mga nanonood at sa atin sa telebisyon, mga tumutok sa atin. Ito, pasadahan ko lang yung ilang mga balita dito. Okay, andito na ho yung parol ng Barangay Kalulot, Bulao. Nakita ko, Tilabastagan, Dolores, andyan na rin ho. Ayan. Very, very exciting. Sino ang pambato nyo, Yan ho, mga kabalen.
ang eksena ngayon dyan sa Robinson Star Mills. Tutok lamang sa CLTV 36 para sa mga latest update kaugnay nitong pagdiriwang ng Giant Lantern Festival 2024. Itong San Jose, ayan, nandyan na rin pala. Very exciting naman talaga, oo. Ito pala yung mga Ito pala yung mga products na pwedeng makita, oh. Bago ako magpaalam, sige po mga kabalen, maraming salamat sa inyong pagtutok. Huli, flash ko na. Ito na, yung mga naghahanap ng tablet dyan. Naklik ko tuloy yung link. Yan, hindi ka na ako makabili. Ayan, no? Gaming phone. Ayan, no? Sa mga naghahanap po ng gaming phone, no? Di ba? Si Gwen Justin, hindi lang balita yung binibigay niya, nagiging online seller na rin. Yan, di ba? Budget gaming phone. Ayan, may code ho tayo, kaya follow niyo lamang, i-share niyo lamang yung CLTV 36 post, para ho sa gayon. Pamali tayo. Or you can gatekeep. Pwede naman, tago mo. Pero wag mo i-gatekeep, di ba? Pero gamitin mo na, unahan mo na sila. Gamitin mo, tsaka mo i-share sa iba. Yan ang technique. Sa mga naghahanap po ng code para ho sa 12/12 sale, punta lamang ho sa page ng CLTV 36 Official sa Facebook at nandyan ho yung mga discount codes. Pwede ho ninyong gamitin yan hanggang December 14. Hanggang 300 pesos ang discount. San ka pa? Yan, sa CLTV 36 Facebook page, makikita ko ninyo. Kabalen, ako ipagpapaalam muna pansamantala. Kita ho tayo ulit maya-maya para sa mga balita at impormasyon na dapat ninyong malaman, sa mga balita at impormasyong makatotohanan, at sa mga balita at impormasyong may paggagamitan. Muli po akong inyong lingkod, Justin Dizon. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Maraming salamat po.